The result of the recently midterm election, lalong-lalo na ang resulta ng boto ni Senator Bongo, for me, analysis ko lang, is an eye-opener and a wake-up call of the Marcos administration. Kung kaya right after the election, mga kaistorya, ay lumabas yung video na willing si Presidente Marcos na makipag-reconcile sa mga Duterte. And pagkatapos ng statement na yon ay sinibak lahat ni Presidente ang kanyang mga cabinet members. As of today, lima lang ang natira. Base dito sa news ng Inquirer.net. Si Trade Secretary Maria Cristina Roque, Finance Secretary Ralph Recto, Economy Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan, Budget Secretary Amena Pangandaman, and Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. The rest, siba. Nagising sa katotohanan ang Marcos administration na talagang hindi na sang-ayon ang maraming mga Pilipino sa mga ginagawa nila. And the number speaks for itself, mga kaistorya. But before natin ipagpapatuloy itong ating balitaktakan ay uminom muna tayo, of course, ng Genesis Organic Spirulina. Ang Genesis Organic Spirulina ay isang napakagandang food supplement, mga kaistorya. Ito ay organic, hindi synthetic, kaya walang mga side effects. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Dahil ito ay tinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution, mga kaistorya. Ito ay mabibili online at sa mga Mercury Drug Stores and pharmacies nationwide. Ano muna tayo, mga kaistorya? Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drug Stores and pharmacies nationwide, ang dekalidad na spirulina ng bayan. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drug Stores and pharmacies nationwide. This program is brought to you by Virginia Food Incorporated, Basta Hotdog, Virginia. Velox Energy, dinhinata magpagasolina o magpakrudo sa Velox Energy. The result of the midterm election is an eye-opener and a wake-up call of the Marcos administration. Kaya biglang lumabas yung video na willing makipag-reconcile si Presidente Marcos sa mga Duterte. At pagkatapos noon, the following day, sinibak niya lahat ang kanyang mga
cabinet secretaries at nagtira lang siya ng 5. Sinabi naman doon, di ba, na yung pagsibak sa mga cabinet secretary ay may kinalaman sa resulta ng midterm election. Kasi sa part ng Marcos administration, hindi man talaga kasiya-siya ang resulta ng midterm election. Kasi nasa 5 lang ang nakapasok sa alyansa, 2 sa liberal at 5 ay pro Duterte. Pero ano yung kaalarma doon? Ano yung nakakaalarma doon? Yung bilang ng boto ni Senator Bongo na umaabot sa mahigit 26 million. 26 million voters, mga kaistorya. Hindi pa kasama doon ang hindi bumoto. Hindi pa kasama doon ang mga kabataan. 26 million. Ano ang ibig kong sabihin, mga kaistorya? Kung magtatanong kayo ng exact data, exact number ng ayaw sa mga ginawa ng gobyerno, at ayaw at hindi na ayaw sa mga ginawa ng gobyerno na pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte at pagpapakulong kay former President Rodrigo Roa Duterte sa Netherlands. If you are going to ask me how many people, masasabi ko nasa mga 26 million Filipinos ang ayaw sa nangyari kay VP Sara at former President Duterte. Logic, simple analysis, simple logic, mga istorya. Kung nagustuhan mo ba yung pagpapa-impeach kay VP Sara at kung pabor ka sa pagkakakulong kay former President Duterte doon sa Netherlands, iboboto mo ba si Bongo? Di ba? Simple lang naman yun eh. Kung pabor ka sa impeachment ni VP Sara at pabor ka sa pagkakakulong kay Duterte sa Netherlands, iboboto mo ba si Bongo? Hindi, di ba? So, ibig sabihin, mga kaistorya, kung magtatanong yung kabilang kampo, ilan ba ang ayaw sa atin? Ano to? 26 million. 26 million kay Bongo pa lang yan, ha? Voters pa lang yan. Hindi pa kasama ang mga hindi bumoto, hindi pa kasama yung mga below 18. Kasi alangan ba naman sasabihin natin, lahat ng below 18 ay pabor sa kanila, di ba? So it's very alarming, mga kaistorya. At napakarami yan, 26 million. And it corroborates with the latest trust rating survey of the President na talagang sumadsad pagkatapos ng impeachment at Netherlands issues. So, sa tingin ko, mga kaistorya, sa tingin ko lang nagising ang ating mahal na presidente. Kasi probably, baka napaniwala lang ng mga taong nakapalibot kay Presidente Marcos na ayaw na ng mga Pilipino sa mga Duterte. Ulitin ko, ha. Baka lang napaniwala ng iilang mga tao na nakapalibot kay Presidente Marcos na ayaw na ng mga Pilipino sa mga Duterte. Parang sinabi yan ni may isang, di ba parang sinabi yan ni Congressman Toby Tiangco, yung campaign manager ng Alyansa, sa isang interview sa kanya, di ba? Na parang sinabihan daw si Presidente Marcos na there was a claymore
about impeaching BP Sara and bringing FPRRD in the Netherlands for the International Criminal Court. Kaya siguro pumayag ang chief executive na mangyari yon. Pero noong lumabas yung trust rating niya na napakababa, medyo nag-isip na si Presidente Marcos noon. And ang final ceiling talaga ay yung resulta ng midterm election. Nakita talaga ni Presidente Marcos na, hey, teka muna. Akala ko ba tama itong mga pinagagagawa natin? Di ba? Akala ko ba tama itong mga pinagagagawa natin? Bakit ganito yung resulta? Bakit ganito yung numbers? Kasi if you are looking for an exact science, you go for numbers, you go for math, you go for mathematics. And mathematics speak the result of the election. Mga kaistorya. Tapos may mga binitiwan pang salita ang ate ni PBBM na sa isang interview, sa isang video, na sabi ni Senator Amy Marcos na our government right now is not a government, is not a Marcos government. Kasi yung style of leading the government is not a Marcos style, but may binitiwan pang dalawang apelyido, di ba? Sabi ni Senator Amy Marcos, Romualdez at Araneta government daw. Yung sinabi ni Senator Amy Marcos. Kaya pala naisip-isip ko mga kaistorya. Kasi medyo nalito ako ba? Bakit talagang gusto ni, bakit itinuloy ni Senator Amy Marcos yung kanyang Senate investigation tungkol sa pagkakadakip ni FPRRD? Kung alam naman talaga niyang madadawit yung kapatid niya, bakit talagang itinuloy niya, mga kaistorya? Bakit itinuloy ni Senator Amy Marcos? Di ba alam naman natin na yung ginawa ni Senator Amy Marcos ay, whether she likes it or not, mga kaistorya, ay talagang madadamay ang kanyang kapatid. Pero bakit niya ginawa yun? Probably, meron siyang alam. Meron siyang alam. Ito na, unti-unti nang naglalabasan. May isang interview si Attorney Sal Panelo na meron daw nakapagsabi sa kanya na parang hindi ko masyadong nag-get yun, pero sa maalala ko, parang hindi alam, hindi agad nalaman ni PBBM yung pagkakadakip kay former President Duterte. Pero hindi naman ako naniniwala doon, mga kaistorya. Pero if you will connect the dots, parang makukonek mo na yung dots, di ba? Bakit ngayon na sa tindi ng away nila, bakit ngayon ay nagsabi na si Presidente Bongbong Marcos ng willing siyang makipag-reconcile sa mga Duterte? At pagkatapos nun, sinibak niya lahat ang cabinet members niya. Baka naman talagang totoo yung mga sinasabi na some of the decision-making ay hindi talaga mula sa ating chief executive at doon sa mga tao nakapalibot sa kanya. Baka pinapaniwala siya sa mga bagay na hindi sana totoo. At ngayon, nakita ni Presidente Marcos ang nangyari.
kahit doon sa mga local candidates, di ba, mga istorya, doon sa Cebu. Si Gwen Garcia, tinalo ng isang rookie. Hindi talo na gitgitan, kundi talagang tinambakan. Sino ka ba para tambakan mo ang isang Gwen Garcia ng Cebu? Pero nangyari yun, mga kaistorya. Dahil bumaligtad si Gwen Garcia at binatikos niya ang mga Duterte. Kaya siya natalo. At yung nanalo ay isang vocal supporter ni Duterte, mga kaistorya. Kaya medyo exciting itong nangyayari ngayon sa gobyerno natin, mga kaistorya. Hintayin lang natin kung anong magiging resulta. Marami naman tayong mga theory dito. Pero only time will tell. Ito lang yung mga nakikita kong mga observation. Kasi nakakagulat eh. Nakakagulat. After all the things that happened, after all the impeachment, after all the questioning of the confidential fund of the Vice President, after the Hague, Netherlands issue, tapos sasabihin ng Presidente, willing siyang makipag-reconcile. Tapos, sinibak niya lahat ng kanyang mga cabinet members. At talagang sinabi niya, dahil sa resulta ng midterm election. Ano masasabi niyo sa mga pinag-usapan natin ngayon, mga kaistorya? Please write your comments below. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At kung ikaw ay nanonood sa aking Facebook page and TikTok account, please don't forget to follow, like, comment, and share. Magandang araw.